Nandito tayo ngayon sa may San Isidro Sur, Binmali, Pangasinan upang saksihan ang kanilang first ever Kalutan ng Dalan! Welcome to our barangay San Isidro Sur. Welcome to our first ever Kalutan ng Barangay. Kalila, mandilikatan tayo. Magandang hapon po sa ating lahat. Andito po tayo ngayon sa first Kalutan Barangay Dalan dito sa Barangay San Isidro Sur. Happy Fiesta po. Sana mag-enjoy po lahat ng mga umaten at nag-avail ng kalutan. At sa mga hindi pa pumunta dito, tara na, punta na kayo. Happy Fiesta! Fiesta San Isidro Sur! Shoutout sa Palawan Women's League saka sa Sangguniang Bayan. Hello! Shoutout nga pala sa plastikong kaibigan na feeling maganda. Go, walang kaba. At welcome po sa Kalutan sa San Isidro Sur Barangay Fiesta! Shoutout po sa lahat-lahat na nandyan. Maki-join po kayo dito, punta kayo sa amin at makisaya! Hello! Happy Fiesta San Isidro Sur! Kalutan ng Dalan! Woo! Happy Fiesta San Isidro Sur! Ito yung mga kasama namin sa Zumba. Sir Leo, dance choreographer, Mami Tess, and the rest of the gang. Shout out po kay, kay tito ko, kay Uncle Terzo Bautista. Thank you. Masumpalay kalutan, mandidipros nila ba ira? Guys, hindi na po siya Kalutan at Dalan kasi umuuran na po. Kalutan at uran la. So ayun, this is Kapantat. Maraming salamat dito sa may San Isidro Sur, Binmali, Pangasinan sa pag-invite po sa amin sa kanilang first ever Kalutan at Dalan. Yan, kung nakikita nyo, nandito po sila ngayon sa kanilang covered court dito sa kanilang school. Dahil nitanlay uran, abuyak, sukalutan, rock and roll! Preview.